Per kilohan ng mga bangus pandaing ay 130 na per kilo. Ate Pam, shout out. Good morning. So, supportahan po natin ang Vendor Mix official ni Ate Pam, no, sa YouTube channel. Shout out po. Lodi, magkano ngayon yung pusit mo na itlogan? 380. 380 sa sapsap. 200 ang kilo. Dito sa Bikaw, 200 pesos na per kilo. Dito nga sariwa pong tumpukan. Tapos yung mga 50 pesos na latag po nila ng mga tunsoy o tawilis na ibinebenta po dito, 50 pesos. Dilis po natin ay 50 pesos na tumpok at 100 pesos na tumpok ng mga pusit. Pilupin tuna, no? 180 na per kilo. Tapos 120 po sa mga gulyasan. Good morning. Good morning sa mag-asawa, no? Shout out sa mga suki niya po dito sa Malabon Fish Market, no? Good morning po. Ayan, yung mga isdang bato po nila, no, na latag. So, tanungin natin yung mga presyo ng kanilang mga presyohan dito. Kuya, magkano yung mga latag mo ng mga 200 pesos sa mga dalagang bukid? Sa mga nabahita natin, 200 pesos din po. Yung lapu-lapu, ayun, 300 pesos po sa mga per kilo ng mga lapu-lapu natin, no? Yung mangga po natin dito ay 140 po yung mga per kilo. Nakatang 260. 280 na per kilo ng hipon. Bakoko. Dakot lang po, dakot. Malalaki na kasi yan eh. Sa bakoko, magkano po? 60 din. Parehas na po ang presyohan ng ating kabayas o hasa-hasa sa halagang 260 na per kilo. So, tanigi po natin dito, ang per kilo ay 250. 100 pesos na kilo. So, Lodi, bentahan mo ngayon mga limasag, ah. Seafood tayo, seafood. Lahat ang makuha kailangan na isda eh. 70 pesos sa Yung kilo. barko ko, lahat ang huli. Gano kilo? 200 sa mga ganito. Pwede na to, pang lahatan na. Cream dory. Yan po yung mga laman, no? Sa halagang 150. Yung ulo po ay 120 na kilo. So, alimas. Yung mga hipon po natin ay 50 pesos na tumpukan. Meron pong 280 sa mga per kilo at 300 pesos po. Shout out. So, shout out po. Magandang umaga po. Wala sa Dubai, nakita ko yung lola niya. Tatay Lola. Yung ano nito. Si nanay nakita. Buti hindi niya narinig yung sinabi na ano. Narinig niya nga, Dubai yun. Naghahanap ng asawa. Sa Dubai pala. So shout out po sa kapatid po ni ate. Pamangkin po, no, na taga Dubai. Ngayon na nagtatrabaho na. OFW po natin sa Dubai. So narinig niya yung pinag-usapan namin ni nanay doon eh. Si nanay araw-araw nagdadaan ako doon. Ngayon hindi ko napansin eh. Baka busy nga po. Pero may paninda siya doon eh. Baka busy lang po. Sige po, thank you po. Salamat po. Boss Gerald, how much at magkano yung ulo? 100 ang kilo sa ulo ngayon, bossing. 100 po ang kilo sa mga ulo. Yung katawan, 150 lang. 150 po sa mga katawan, no? Bagsak presyo ang mga bilihin po ngayon dito. Dahil talaga makakamura ka ng mga presyo ng kanilang mga latag. Boss Lando, Flores mo ba? Explorer po. Explorer? Opo. Thank you po. Good morning. Dito po sa ating bayan po ng Malabon Fish Market. Kung saan ay mag-a-update tayo ng kanilang mga panibagong latag, no? Dito po kasi sa bayan po ng Malabon Fish Market, ang mga presyohan po ay nagagalawan, no? Talagang makikita po natin yung mga pagbaba o pagtaas ng presyohan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So, baybayin natin tong bayan po ng Malabon Fish Market, yung kahabaan po, no? So, update natin yung kanilang mga latag o anumang klaseng laman dagat na ibinebenta po sa ating mga kababayan. So, samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go!
presyo dito ang mga tumpukan ng mga bangus dagupan na ibinebenta po sa ating mga kababayan. Ang mga presyo po ay 130. Dito ang mga per kilohan ng mga bangus pandaing ay 130 na per kilo. Ate Pam, shout out. Good morning. So, supportahan po natin ang Vendor Mix Official ni Ate Pam, no? Sa YouTube channel. Shout out po. Ang dami. Hindi ako pupunta. Tsaka may ginagawa din kasi ako. Ngayon, naka-live. Lodi, magkano ngayon yung pusit mo na itlogan? 380. 380 sa sapsap. 200 ang kilo. Dito sa bikaw, 200 pesos na per kilo. Dito sa mga sari-sari mong isda, 200 po ang per kilo, no? Ito po yung dilis. Magkano yung dilis mo? Ayun, 200 ang per kilo. Bisugo, 240 sa per kilo ng bisugo, no? Yan po yung latag niya ng mga binibenta sa ating mga kababayan na mga isda. Ay, yung bangus, 160 isa. Ayun, 160 na isang piraso ng bangus. Tipam, salamat po. Thank you. So, ikutin at babain po natin, no? Medyo maraming tao po ngayon na mga namimili po ngayon dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ngayon po ang araw ay Miyerkules. Pecha po ay January 29, 2025. So, happy fiesta o happy Chinese New Year. Yan po sa Chinatown. So, ganyan karami po, no? Nakikita niyo po sa aking pagbablog. Ganyan karami po yung tao na namasyal o dumayo sa ating bayan po ng Malabon Fish Market. Tipam, thank you. 180 na per kilo ng mga bentahan po dito ng mga yellowfin tuna. So, yellowfin tuna po ang una natin na tingnan dito, no? Wala pa tayo nakitang mga gulyasan. Ang mga tumpukan po nila dito ay 50 pesos na tumpok ng mga tawilis. Ito rin po yung mga chabeta, lapis, sapsap. Yan po ay nagkakahalaga lang po ng 50 pesos po dito na inyo pong mabibili. Nangasariwa pong tumpukan. Tapos yung mga 50 pesos na latag po nila ng mga tunsoy o tawilis na ibinebenta po dito, 50 pesos. Ang ulo ng gulyasan na binebenta po nila dito ay 100 ang kilo. Shout out, Lodi. Yung mga gulyasan niya po ngayon dito na mga binebenta ay bumaba na po ang mga presyuhan. 120 na lang po ang per kilo ng gulyasan. So, bagsak presyo na ang gulyasan po natin dito sa Malabon. Ganyang kalalaki po. Ang per kilo ay 120. Bossing, thank you. Ang 50 pesos ng mga alamang po natin, ayan, no? Napakasariwa na alamang, 50 pesos na tumpukan. Yung mga kabasi din po ay 50 pesos na tumpok. 100 pesos na tumpukan, no, ng galunggong. So marami tayong mga nakikitang latagan po ngayon dito. 40 pesos sa mga tawili. Tapos dilis po natin ay 50 pesos na tumpok at 100 pesos na tumpok ng mga pusit. Galunggong po natin dito ay 100 pesos na mga tumpukan. Yan po yung mga presyo ng per piraso ng kanilang latag ng mga bangus, no? 150, 140, 120 at 130 na bangus dagupan na kada isang piraso. Bossing, magkano na per kilo mo ngayon ng galunggong? 260. 260 po sa mga per kilo ng galunggong. Bossing, thank you ha. Salamat. 50 pesos. Napakasariwang mga tawilis po natin, no?
Yung mga tumpukan din po dito ay 50 pesos. So yung mga yellow pinto na po natin, no, medyo bumaba na po ang mga presyo. Nagkakahalaga na lang po ng 180 at ang gulyasan po natin ay 120. So mga tumpukan po dito ng mga alamang ay 50 pesos, 130 yung mga tumpukan po ng mga bangus dagupan. 100 pesos sa per kilo ng mga tawilis po natin dito. So yung galunggong po doon ay 240 na per kilo. So yan po yung mga latagan, no? Talagang bumaba na ang mga presyo ng kanilang mga bentahan sa Malabon Fish Market. Magkano per kilo mo, Lodi, ng tawilis? 100 pesos na per kilo. May tumpukan din po siya na binibenta rito sa halagang 50 pesos. Yellow pinto na, no? 180 na per kilo. Tapos 120 po sa mga gulyasan. Alright, dito tayo sa mga gulayan naman ng mga vendor dito sa Malabon Fish Market. Talagang aalamin natin ang kanilang mga presyuhan. So yan po, may mga tumpukan po tayong nakikita na kanila po mga binibenta sa ating mga kababayan. So may mga kamatis. Magkano na kamatis? 20 pesos po yung ganitong karami ng kamatis. Per kilo magkano? O yun, 70. Mababa na po yung mga per kilohan ng kamatis. 70 pesos na kilo. Upo. Upo 30. Ang isang peraso. Repolyo. 60 po ang per kilo ng mga repolyo. Ito mga 10 pesos, mga tumpukan ng sili. Mababa na rin po, no? So, yun po ang mga ina-update natin sa ating pagbablog para makita rin ng ating mga kababayan ang mga presyuhan ng kanilang mga latag na gulay. Thank you. Salamat. Lodi, good morning. Good morning, boss. Good morning. Good morning sa mag-asawa, no? Shout out sa mga suki niya po dito sa Malabon Fish Market, no? Magkano ngayon yung mga karot mo? Carrot 50 kalahati. 100 pesos. Pipino, Pipino 70 kilo, boss Lando, pampulutan. lampulutan. Ito mga 10 pesos to mga latag na to, no? Yung kangkong, talbos, malunggay, Mga pangsabaw na. mga pangsabaw po, no? Yung pechay mo magkano? 10 piso yung mga presyo ng kanyang mga pechay, no? 30. Kalahating kilo ba? Lodi, thank you. Salamat, ha. Eh, yung cauliflower, magkano? 140 na lang, boss Lando. 140 po yung per kilo, no? Nabilis ang bentahan po ng kanilang mga cauliflower po dito. Thank you, thank you. Shout out at magandang umaga. Good morning, good morning. 55 So, yun nga po ang mga nakita natin presyuhan dito po sa bayan ng Malabon Fish Market o sa Malabon Tumpukan na kanilang mga latagan po ng mga gulay, no? So, shout out po, Nay. Magandang umaga po. So, akitin pa natin tong Malabon Tumpukan upang makita natin yung iba pang nilang nilalatag at ibinebenta sa ating mga kababayan. So yung kagandahan po dito sa mga gulay po nila na mga pansaktuan na pansaog, yan po yung mga presyo nila. No, may 50 pesos, may 20 pesos po na kanila mga binebenta sa ating mga kababayan.
magaganda, mga latagan po nila dito ng mga isdang bato na mga dalagang bukid. So ayan po yung mga latag nila, no? So mag-alam-alam na tayo ng kanilang mga presyo. So sa napapansin po natin dito yung mga presyuhan ng kanilang mga dorado na sariwa ay nagkakahalaga ng 180. Good morning po. Ayan, yung mga isdang bato po nila, no, na latag. So tanungin natin yung mga presyo ng kanilang mga presyuhan dito. Yawa mo na ako. Kuya, magkano yung mga latag mo ng mga 200 pesos sa mga dalagang bukid? Sa mga nabahita natin, 200 pesos din po. Yung lapu-lapu, ayun, 300 pesos po sa mga per kilo ng mga lapu-lapu natin, no? Yan ang bitilya. So ayan, bitilya po yan, no? Magkano per kilo? Ayun, 220 po yung mga per kilo ng kanyang mga betilya. Masarap yan sa bawan, no? O sinigang natin ng mga dang betilya. Bossing, salamat po, thank you. So ito naman po yung mga latag din po nila dito ng mga seafoods o mga isda. So ayan, yung mga ano, mga isdang sagisi yan, no? Sagisi. Yan, 200 taas, no? Bagay, wala ka. So yan po, no, 240 na kilo. So yan po yung mga nilalatag ng mga isdang bato dito sa Malabon Fish Market. Boss, thank you, salamat. Good morning po. Hello po, good morning. Good morning sa buong Pilipinas. Andito na naman tayo. Natuloy na ba yung palabas? Ay, sa Friday pa. Ah, Friday. Yes. Anong oras ba yon? Maabangan. Magkano po yung melon? Inyo po yan? Ah, sa inyo po yan? Magkano yung mga nakabalot yung plastic? 20 lang yan. 20. Yung Yan, 25. 25 pesos pakpe. Tapos ito, Tinda na ubos na, 20. 20 pesos po yung mga bentahan po nila ng kamatis. Sibuyas, 20 pesos din po, no, na mabibili niyo po sa Malabon Fish Market. 10 piso po yung mga siling berde, no. So, Friday po, abangan po natin si Nanay sa face to face. May tapatan po sila ng kanyang katandem, no, sa face to face. So, grabe po yung mga kababayan po natin namimili dito. Napakarami po mga nag-iikot. At talagang, ayan sila, oh. Naghanap talaga ng mga murang presyo na mabibili sa Malabon Fish Market, no. Nay, salamat po. Thank you po. God bless. Alright, so yun na nga po at na-update natin yung kanilang mga latag po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ang mga presyuhan po ng mga gulyasan at tumpukan ay murang-mura pa rin po ninyong mabibili. Oy, vlog. Bago na nga yung ano yung nag-lettering. So shout out sa Manabatay Center. Bago na po yung lettering, iba na yung naggawa. Ayan po. So update pa tayo ng mga latagan po dito sa Malabon at may binababa si Moy Moy na frozen. No, so
Dito tayo sa iba pang latagan na binebenta po nila dito sa Malabon Fish Market. So yan po yung mga gulay natin sa halagang 20 pesos, no? 50 pesos na mga sibuyas. Alright, good morning po sa ating lahat at isang mapagpalang umaga dito sa bayan po ng Malabon Fish Market kung saan ay dinarayo ng ating mga kababayan, no? So mag-iikot-ikot tayo dito at mag-aalam-alam ng kanilang mga latag o mga presyuhan kung may pagtaas po ba o may pagbaba ang kanilang mga binibenta sa ating mga kababayan na seafoods ng Malabon. So shout out po, good morning po. So dito po yung mga presyuhan ng mga bangus dagupan ay 140, 320 sa mga isdang pompa, no? 170 sa mga pusit kalawang. Pompano ng Malabon. So malinis at sold out. Wala na. Jackpot ang yellow pintuna dahil mura po ninyong mabibili, no? Wala na po at ubos na. Ito, masarap po ito, oh. Itong maling. Ito po ay dalawa, 150, no? Luncheon, chicken luncheon meat at napakasarap po talaga. Nakabili na ako. Subukan niyo pong bumili nito at magugustuhan po ninyo yung luncheon meat, no? Meron po siyang meat at chicken na ibinebenta po sa ating mga kababayan. So yung mangga po natin dito ay 140 po yung mga per kilo. Yan po yung mga presyuhan ng kanilang latag, no? Yung mga kilo ng dilis ay 100, 180 po sa kilo po ay 80 pesos, 50 pesos po yung mga tumpukan. 100 pesos na kada tapo. Ay, Good morning po. Wala kayong talaba ngayon? Oy, good morning. Bukas pa po. Nakaubos ka? Ay, good morning sa inyo. Thank you po. Salamat. Good morning sa iyo, Lodi. Kaya 90 pesos na per kilo, no? Mababa na ang kamatis natin ngayon. So, baybayin pa rin natin itong mga bentahan po nila ng seafoods, no? Medyo bumaba ang ating mga hipon sa halagang 250 na per kilo. So, pababa ang hipon sa ating update, no? Talagang nagkakaguluhan ng ating mga kabayan ang kanilang mga bentahan po dito sa Malabon Fish Market ng mga seafoods. Meron din po tayo nakitang 260, 280 na per kilo ng hipon. So yun po yung mga mababang presyo ng kanilang bentahan sa Malabon Fish Market. So 50 pesos 1 kilo ng tawilis, 150 sa mga sariwang espada. Espada ni Juan, chimyo pa. So yan po yung mga latag din po dito ng hipon sa halagang 280 na per kilo. Asa-asa. Ayan, ang asa-asa ni ate. O, magkano po yung asa-asa natin? 60 lang. Ayun, 260. Tapos yung bakokon, lalaki, oh. Ito po yung bakoko. Dakot lang po, dakot. Malalaki na kasi yun eh. Sa bakoko, magkano po? 60 din. Parehas na po ang presyohan ng ating kabayas o hasa-hasa sa halagang 260 na per kilo. 80 to 80 lang madam. Malalaki po yung hipon na sa halagang 280 na per kilo. Sa mga shoutout sa'yo, Lodi. Shoutout sa inyo, lugyan na ngayon. Magkano hipon mo ngayon? 280 rin po ang per kilo, no? Namirmis po sa 280 ang ibang mga jumbo size na hipon na binibenta sa ating mga kababayan. 50 pesos na tumpok.
50 pesos po yan, no? Na tumpukan. 20 pesos lang yan. Dami na yan. May pamaksiyo ka na, o pamprito. Lodi, thank you ah. Salamat. So, tanigi po natin dito, ang per kilo ay 250. Sa mga pusit kalawang ay 130. Dilis po natin 120. Ang tulingan ay 150 na per kilo. 60 pesos sa mga tawilis. Magkano ba tinapay ko na ito? Pogi, shout out. Yun, magkano ngayon dito? 270 na per kilo naman po dito sa mga hipon. No? Bumababa ang mga presyo. Wala tayong makitang gano'ng mataas na presyohan ng hipon. Ang pinakamataas po ay 280. Ang pinakamababa ay 250 na per kilo. Ay, shout out sa'yo, Lodi. Yun. Nakita na naman tayo, Lodi. 100 pesos na kilo ng tilapia. No? 130 sa mga malalaki po. Ay, shout out. 100 pesos na kilo. So, Lodi, bentahan mo ngayon mga limasag ah. Seafood tayo, seafood. Dati ka makuha ka lang ng isda eh. 70 pesos sa Yung kilo. barko ko, wala pang huli. Yung lansya, no? Wala pang huli. 120 sa kilo ng bentahan niya po ng alimasag. Shout out. Oh, shout out sa inyong dalawa. Mga bata dyan, galaw-galaw din. Galaw-galaw din pag may time. Ayan, 280. Tanigi po, ang tumpukan po ay 50 pesos na kanilang binibenta. Tapos 100 pesos sa mga alakaak. 280 sa mga per kilo ng mga hipon. Ayan. So, magagandang ating mga nakikitang hipon na binibenta nila, no? Meron tayong 280, 300. Tapos may mga tumpukan din po. Tumpukan to, kuya? Tumpukan? Kilo. Kala ko tumpukan, bibi. Ang ganun tumpukan, lalaki, oh. Gano'ng kilo? 200 sa mga ganito. Pwede na to, pang lahatan na. Yun po yung kilo naman po ng dilis ay 80 pesos. Tapos 60 pesos sa mga kilo ng kanyang bentahan ng tawilis. Ayan. Tapos yung mga 150 na mga bentahan din po dito ng cream dory. Yan po yung mga laman, no? Sa halagang 150. Yung ulo po ay 120 na kilo. So, alimasag. Magkano ang kilo ng alimasag mo, Lodi? Ayun. Yun po yung bentahan ng mga limasag natin, no? Alright, so yun nga. At mga mura po yung mga bentahan po nila dito ng mga isda sa Malabon Fish Market. At talaga makakasulit at makakatipid ka, no? Bagsak presyo ang kanilang mga bentahan po dito. Yan po yung mga nakikita po natin dito na mga tumpukan ay 50 pesos lang po yan na inyo pong mabibili, no? 60 pesos sa mga tawilit, 140 sa mga bentahan din po nila dito ng guliyasa, no? Tapos 300 pesos sa mga sariwang kabayat o hasa-hasa. Hipon magkano? 280, may kasama. 280, may kasama pang geng-geng. 280 na per kilo, may kasama pang geng-geng-geng. So yan ang ating mga kababayan, no, na mga namimili sa Malabon Fish Market. Talagang tangkilik na tangkilik yung mga makikita natin binibili ng ating mga kababayan dahil sa mababa ang mga presyon po ng isda dito. Ito po yung mga isdang dorado. 150 na per kilo. Yung mga hipon po natin ay 50 pesos na tumpukan. Meron pong 280 sa mga per kilo at 300 pesos po. Ate, busy ka ate, shout out.
Good morning. Hello po. Good morning. Ayan, mga binibenta niyo pong hipon dito sa Malabon Fish Market, no? Kapag bibili kayo, nandito lang po siya. Araw-araw sa Malabon. Te, salamat po. So dito naman tayo sa mga presyuhan ng kanilang mga latag ng mga tawili sa 100 ang kada kilo. Pusit po natin ay 350 na per kilo. So shout out po. Ayun, shout out. Ito po yung mga bentahan din po nila ng mga may presyo na po, no? 250 na per kilo. May mga bagoong din po tayo dito na mabibili sa halagang 70 pesos na isang plastic. Boss Lando po. Boss Lando Explorer. Opo. 280 sa mga per kilo ng hipon. So shout out po. Magandang umaga po. Mula sa Dubai, nakita ko yung lola niya. Tatay lola. Yung ano nito. Si nanay nakita. Buti hindi niya narinig yung sinabi na ano. Narinig niya nga sa Dubai yun. Naghahanap ng asawa. Sa Dubai pala. So shout out po sa kapatid po ni ate. Pamangkin po no, na taga Dubai. Ngayon na nagtatrabaho na. OFW po natin sa Dubai. So narinig niya yung pinag-usapan namin ni nanay doon eh. Si nanay araw-araw nagdadaan ako doon. Eh ngayon hindi ko napansin eh. Baka busy nga po. Pero may paninda siya doon eh. Baka busy lang po. Sige po, thank you po. Salamat po. 120 sa mga gulyasan, no, na kada kilo. Tapos may mga matambaka na mga tumpukan, no, mga binibenta po yan sa halagang 100 pesos. Tapos yung mga big head. Boss Gerald, how much at magkano yung ulo? 100 ang kilo sa ulo ngayon, bossy. 100 po ang kilo sa mga ulo. Yung katawan, 150 lang. 150 po sa mga katawan, no? Ng mga bigit po natin na o maya-maya tinatawag po nila na isda. So dito ang yellowfin tuna po natin ay 100 ang kilo. So yan po yung mga bentahan po nila dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Bagsak presyo ang mga bilihin po ngayon dito. Dahil talaga makakamura ka ng mga presyo ng kanilang mga latag. Boss Lando Flores po ba? Explorer po. Explorer? Opo. Thank you po. Alright, so yun na po ang kahabaan natin ng mga update dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. Talagang ang mga presyuhan po nila dito ay bagsak presyo na, no? Ngayon pong araw ng Miyerkules dito sa ating Malabon. So marami rin tao ang dumayo, no, kahit na weekdays, no? At araw ng Miyerkules talagang makikita mo at mga makakasulit ka sa mga presyuhan na ibinabahagi ng ating mga vendor sa Malabon. So dito magtanong-tanong tayo ng mga presyohan ng tilapiyang Batangas. Kuya, ate daw to. Magkano po yung presyo ng ganitong kalalaking tilapia? Boss Lando. 130? Wala si Agustin. Namumulot, napanood ko eh. Ano, pagkatapos daw ba? Namumulot ko, nakakalakal ka na dyan ah. Sabi niya, hindi naman, dito kami sa Bulacan. Ubando, sabi niya sa akin. Nakita ko nga eh, no? Dalawa silang. So dito po ay 130 na per kilo ng kanyang bentahan ng tilapia, no? Te, salamat po. Shout out Lodi. Good morning, good morning. Bossing, good morning. Magkano per kilo mo ngayon ng hipon? Yon, 300 po ang per kilo ng kanyang bentahan po ng hipon. Bossing, thank you. Salamat. Wala si Agustin.
yun nga po ang ating mga ina-update sa ating mga kababayan at kaganapan o sitwasyon dito sa Malabon Fish Market. At talagang ang presyuhan po nila ay bagsak presyo, no? Ang mga isda po natin ay murang-mura po ninyong mabibili dito sa bayan ng Malabon Fish Market. So anyway, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga kababayan din po natin na dumarayo sa Malabon Fish Market at sa ating mga timburautan dyan, shout out po sa inyong lahat. At sa mga silent viewers po natin at sa mga taga-Canada na lagi po sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando, ay maraming salamat po. Enjoy and be safe po sa ating lahat. Ito po muli, si Boss Lando Explorer. God bless po and bye-bye.